Magandang araw po sa ating lahat. Ang bahagi ko po, Psalms chapter 69 verse 1 to 9. O Diyos, iligtas mo, ihangon sa tubig, sa pagkakalubog ko, aabot na sa leeg. Lumulubog ako sa burak at putik, at sa malalaking alon, nagangalit, ako ay maalat na sa aking pagtawag. Ang lalamunan ko'y damdam ko'y may sugat, pati mata ko'y di maidilat sa paghintay ko sa iyong paglingap. Sila'y napupuot ng walang dahilan, higit na marami sa buhok kong taglay. Mga sinungaling na nagpaparatang, ang hangad sa akin ako'y mapatay. Ang pag-aari ko'y di naman ninanakaw, nais nilang kunin, dapat daw ibigay. Batid mo, O Diyos, naging baliw ako, ako'y nagkasala, di paningid sa iyo, wag mo pong tulutan na dahil sa akin ang nagtiwala sa iyo, hiyay Yahweh, makapangyarihang Panginoong ng Israel, wag mo rin itulot bigyan ng kahihiyan ang nagsisimba sa iyong pangalan. Ako ay nilait ng dahil sa iyo, napahiya lubos sa kabiguan ko sa mga kapatid ko, para akong iba kasambahay ko, di pa ako kilala. Ang malasakit ko sa iyong tahanan, matindi sa aking kalooban. Ako ang karanasang nagpahamak sa iyong pangalan. Amen. God bless po sa atin ito. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Ang aking pong babasahin para sa ating daily devotion ay nasa Psalms chapter 69 verses 10 to 18. Nagpapakumbaba akong nag-ayuno at ako'y hinamak ng maraming tao. Ang suot kong damit na aking panluksa ay pinagtawan at hinamak na lubha. Sa mga lansangay, ako ang usapan, ang awit ng lasing sa aking pag-uyam. Ngunit sa ganang akin, ako'y dadalangin sa iyo, O Yahweh, sana iyong dinggin sa mga panahon na iyong ibigin, dahil sa dakilang pag-ibig sa akin, ang iyong pangakong pagtubos ay gawin. Iligtas mo ako ay sagipin sa putik na ito tubig na malalim. Sa mga kaaway, ako'y iligtas din. Huwag mong tulutang ako ay maanod o dalhin sa malalim at baka malunod. Hahantong sa libing ako pagkatapos. Yahweh, sa buti mo't pag-ibig sa akin, sa aking pagtawag ako'y sana'y dinggin. Sa pagkahabag mo, ako ay lingapin. Ang iyong alipi huwag mong pagkublihan. Ibsan mo na ako sa bigat ng pasan. Iligtas mo ako ay lapitan. Sagapin mo ako sa mga kaaway. Amen. Purihin ang ating Panginoon sa pagkabasa ng kanyang mga salita. A blessed morning po sa ating lahat. Patuloy po tayong magbasa ng mga salita ng Panginoon. Ang ibabahagi ko po ngayon ay matatagpuan sa Book of Psalms chapter 69 verses 19 to 27. Ang sabi po dito, kinukutya ako, iyay iyong alam. Sinisira ang purit, nilalapastangan. Dilingid sa iyo lahat kong kaaway, puso ko'y durog na dahilan sa kutya. Kaya naman ako'y wala nang magawa. Ang inaasahan kong awa ay nawala, ni walang umaliw sa buhay kong aba. Sa halip na pagkain nang ako'y magutom, ang dulot sa akin mabagsik na lason. Suka at di tubig ang ipinainom. O bumagsak sana sila at nasira habang nagdiriwang sila't naghahanda. Bulagin mo sila't nang di makakita. Papanghinain mo ang katawan nila. Ibuhos ang iyong galit sa kanila. Bayaan mong ito'y kanilang madama. Mga kampo nila sana ay iwanan at walang matira na isamang buhay. Ang mga nagtamo ng iyong parusa, nilalait-lait, inuusig nila. Pinag-uusapan sa tuwi-tuwi na ang sinugatan mo't hirap na sa dusa. Itala mong lahat ang kanilang sala sa mga
liligtas, huwag silang isama. Amen. Purihin pa ang Panginoon sa pagkakabasa ng kanyang mga salita. Muli, magandang umaga. Tayo po magbahagi ng ating devotion sa Psalms chapter 69 verses 28 to 36. Sabi dito, sa aklat ng buhay, murahin ang ngalan at huwag mong isama sa iyong talaan. Naghihirap ako at mahapdi ang sugat, O Diyos. Ingatan mo ako ay iligtas. Pupurihin ng Diyos aking aawitan. Dadakilain ko't pasasalamatan. Sa ganitong diwa ika'y nalulugod. Higit pa sa haing turong ihahandog. Higit pa sa bakang ipagkakaloob. Kung makita ito nitong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan, lingkod na bilanggo'y di nalilimutan. Ang Diyos ay purihin ang langit at lupa maging karagatan. Naroong nilikha ang lungsod ng Zion, kanyang ililigtas. Bayang nasa Juda'y muling itatatag. Doon mananahan ang mga hinirang ng lupain, do'y aaariing tunay. Magmamana nito'y yaong lahi nila. May pag-ibig sa Diyos ang do'y titira. Purihin ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang mga salita.